Siyempre, hindi natin alam kung madaling ipasok, kasya, or what. Hi, I'm a medical student here in the Philippines, and last year, bumili ako ng menstrual cup, and I bought it as a gift for myself. Pero matagal ko na talagang gusto mag-cup. Matagal na. Pero nagkaroon ako ng confidence na itry siya dahil sa anatomy. Nag-aaral kami ng female parts, tapos dun ko talaga mas napil na, this is it. Carry, hindi siya nakakatakot, ganyan. So, bumili na ako after talaga nung female anatomy natin talaga. Like, I'm very, very confident. Carry na to, kaya na to. Kasi natatakot lang ako nung una kasi konti lang yung kilala ko na nagaganyan. Tapos, ang kinakatakutan ko is, syempre, hindi natin alam kung madaling ipasok, kasya, or what. Hindi ako ganun ka-confident about it. Tapos, ayun nga. So, bumili ako, na-deliver siya kaagad. And then, nung nagkaroon na ako, tinry ko siya kaagad last year. Kaso, hindi ko siya mapasok. Masakit siya sa akin. Which is weird. Kasi, yung mga friends ko, or yung mga, yung iba, kaya naman. Tapos, di ba nga, nag-aaral kasi akong anatomy. So, medyo confident ako na dapat kaya siya. Pero hindi ko nga siya mapasok. So, possible naman na dahil takot na ako, or baka na tapos iniisip ko na kaagad na mahirap ipasok, ganyan. So, hinayaan ko siya. And then, soon, nag-check din ako sa mga page, sa mga group, ganyan, FB group ng mga stuff about cup. And then, may mga friends din akong tinanong kung paano nila ginagawa, paano nila mapasok, ganyan. And then, I have this friend na nagsabi na try ko mag-lubricant. So, bumili ako. Wala ako dito. Basta bumili ako Luby, yung pangalan niya, sa Mercury Drugstore. Pinabili ko sa mama ko. Kasi hindi ako naman labas. Kasi pandemic, diba? Anyway, so yun, okay naman. Open yung mother ko about paggamit nito. So, hindi ako nailang or what. So, ayun, bumili. Tapos kanina nagkaroon na ako. So, syempre, prepare yung cup. Tapos nilagyan ko ng oil. Ayun nga, yung lube. Tapos, hindi ko pa siya ulit mapasok nung una. Punch down. See? Punch down fold yung akin. Tapos, yun, tinry ko. Tapos, hindi ko siya mapasok. Masakit. Tapos, sabi ng friend ko, parang hanapin mo kung saan masakit sa baba o sa taas. Ganyan. So, tinry ko, parang na-check ko na both actually. Parang meron sa baba, meron sa taas. Ganyan. Tapos, hindi ko siya mapasok nung nakatayo. Masakit. Nakaupo, masakit. Ganyan. Tapos, eventually, pumasok ulit sa mind ko na, sabi ng friend ko, madali na lang to. Sabi niya, mapasok ka agad. Ganyan. Nag-love naman na ako. Tapos parang, change ko lang yung mindset ko na, no, dapat kaya ko na to. Plus, di ba nga, knowing the anatomy, that kaya mo siya. So, sabi ko, hindi, kaya na talaga to. Tinanggal ko talaga in my mind na mahirap siya. So, pagkalagay ko, as in, diretso. Kasi parang, ito na, pagka gano'n, tapos isang ikot lang, yun na yun. Ayun na talaga. So, ayun, I'm wearing it now. I will try to vlog throughout my period this month. And I'll share it and share it with you guys. Because, ayun, it's fun sharing things and it's fun to let other people be confident in using this. Because I think yung mindset talaga natin yung may power. Kasi ako, diba? Hindi ko sa pasok. Pinashoot ka agad. Yun lang. Bye for now.